Hello. Hello. Test lang. Hi. Good afternoon sa inyo lahat. Launa na rin sa Japan. Ito yung package na dumating sa akin galing Pinas. Sabi nila, kulang ko rin ng video. Kaso, ano nga ba? Ito nga, kinunan ko naman ang video. Hindi ko naman alam kung ano ang sasabihin ko. Unboxing daw. Sabi na yan, may unboxing pa ba? Sige na nga, buksan na nga natin. Nakakatakot eh. Salamin tayo. Oops, baka mapunta sa buta ko. Ayan. Great. Ito, nakikita niyo to. Underpad. Ano ba yun? May underpad pa. Seryoso. Okay. Baka magamit ko yan. O, bakit ito walang laman? Bakit? Hindi nga. Oh, my God. Bakit ganun? Ito. Lagay muna natin dyan. Isa-isahin natin. Pero, ay! Oh, natumba. Sorry. Ano ba ito? Bakit ganon? Hindi ko alam kung ano laman nito. At may brown na ito eh. Then, expo yan. Ito naman ay, hindi ko mabasa, toner. Hydra Glow Set. Ayun, ito pala siya. Tatlong clear balm. Okay. Pero ito, ano saan kaya itong set na to? Hindi ko alam. No? Dalawa siya. Para saan kaya to? Starter kit. Siguro nga, starter kit. Pasensya na. Kasi first time ko lang magpabili ng ganito karami. Parang alam ko na to. Parang ito yung pang gasa. Pem. Kaya yata rin ako. Magic yun. Ayan, punong-puno na naman ang plastic. My God. Balot na balot. O, ito pa. Rejuvenating facial wash. Puro sa starter kit siya. Ito siguro sa Hydra Glow Set pa rin ito. Glow Bar Soap. At siyempre, Sun Shield. At ito, sinama nila ang starter kit. Ba't ganun? Saan nga ba yun? Siguro nga sa Hydra Glow Set. Saka, ito na lang nahuli.
Wala na pong laman. Underpad. Ay, mukhang mali yata yung aking pagka-video kanina. Mukhang baligtad pagbukas ko ng box. Serum. So, kompleto na siya. Tignan nyo kung tama nga ba. Set. Okay. Ayun. Okay na siya. Okay na siya. Serum. Tatanggalan naman ba ako nito? Facial. So, toner. Dari magtitinda na ako. Kakatakot naman. Saan ba to? Kasi naman, ang tibay-tibay ng tape, pero may nag-leak ha. Hindi ko alam bakit. Siguro nabugbog. Binugbog naman tao dun. Sa loob. Alam niyo naman kasi hagisagis. Dapat tandaan. Kaya lang kasi mukha siyang marunong tingnan na pagka may puti ang pag ganito ang tape. Dapat pala clear lang ang tape nyo. Na, kasi ang pangit dapat dito na lang siya. Tama na. Ang ganda sana kasi may mga tape. Halata ba? Ayan. Okay. Ito na tayo. Basura ulit yan. Tapos ito. Karton. O nga, karton nga. Paano ba ito? Mayroon pala mag-package. Trabaho ko pero hindi kasi ganito sa mga packaging kasi all around naman doon sa dati ko. Tapos ganito. Tapos ganyan. Mahirap talaga pag hindi mo kabisado. Ayan. Ano siya? Natawa ako dito. Hindi marunong. Yan. Pumasok ka din. Umayos ka ha. Tapos, yeah. Tapos, ganito. Ayun. So, bali ito yung bagong packaging nila. Yung nakita ko sa Facebook. Okay, bili-bili po kayo. Sino bibili dyan? Joke. Ayan, may video konti. Sama natin yung asawa ko. Medyo may kabubot. Ang nanay ko. Maraming sampay. Pero ito importante. Okay. Bye.